What's up mga kadagit. Paglalabanin natin, nakita nyo naman yung mga picture. Ito, isang brown. Tama ba yung kulay? Brown, yan. Brown. Yan. Uy. Yan. At ito naman, familiar naman siguro sa inyo to, yung kulay orange natin mga kadagit. Yan o. Medyo may ano lang to, may balda. Sa dami na ng laban niya, may konting balda sa yung dulong-dulong paa niya, medyo hindi na siya hindi niya na igagalaw, parang nakomang. Pero lakad bangaw naman yung kadagit oh. Kita nyo naman oh. Nakakondisyon naman sila, yung dalawa. Kadagit, yan. Umpisa na natin ha. Uy. Uyun. Nalaglag. Nalaglag ang brown pero bumalik. Bumalik. Naghahanapan sila. Lakad bangaw sila kadagit oh. Uy. Yan oh. Naghahanap ng kalaban yung orange. May balda yan kadagit, yung dulong-dulong pa niya, hindi niya na nagagalaw. Ayun oh, yung parang may namuong dugo. Ayan oh. Ito oh, naghahanap din oh. Pili na kayo kadagit, kung saan kayo. Lumamang na yung orange, di ba? Sige, subukan natin. Dito ako sa brown. Dito ako sa brown kadagit ha. Uy, nalaglag. Pero babalik yan, babalik. Ayan o. Ayan. Ayan. Tumatakbo yung brown eh. Talagang, ayan na, lagot ka. Oo, sige. Kadagit. Uy, kinagat sa likod kadagit. Ayan o. Kita nyo kadagit. Pero kumagat din siya. Ayan o. Naku po, tinuluyan yung talo ko kadagit. Uy, sana wag malobat. Kalobat na ako, di ako nakapag-charge. Uy. Talagang pinipilit niyang tumakas kadagit oh. Pero ayaw na. Ang lakas naman ng orange na to. Familiar naman sa inyo yung kadagit, di ba? Yung orange na yan. Marami nang tinalo yan. May mga naging rematch pa nga yan eh. Kadagit. Uy, kinagat. Ayan yung balda niya kadagit eh no. Nagagalaw niya pa rin pala kahit pa paano. Ayan, may namuong dugo. Naku po, tinuluyan yung talo ko kadagit. Yan, ganyan lang kadagit yan. Yan. Para magkapatong lang sila. Ako po, upol na ako kadagit. Bitaw na. Ayaw talaga bitawang kadagit. Grabe talaga yung kagat. Kumakatas na oh. Ayan oh, kumakatas na kadagit. Kita nyo naman siguro. Ayan. Wala kadagit, tinuluyan ng orange. Tanginang yan. Grabe to. Mas malaki yung brown kadagit ha. Ang laki ng linakis ng brown dito. Kung sa katawan lang, sa galamay. Kaya sabi ko sa brown ako. Ayan na. Finish na kadagit. Napakaganda na naman laban na ito. Beautiful fight na naman to kadagit. Sana lahat mag-like. Sana lahat ng viewers ko, lahat na makanood nito mag-like. Patunay na at i-share nyo naman to kadagit. Please like and subscribe mga kadagit. Ayan kadagit. Kita nyo na. So, finish na kadagit. God bless all. Nakita nyo naman kadagit. Ayan o. Ang laki talaga ng brown. Grabe yung brown na to. Ang laki na ito. Kinain lang ng tigrehan. Ay kinain lang ng orange na to. Ayan o. Nakita nyo naman sa galamay. Ayan, ang laki niya no. Halos hindi niya madakot o. Ayan, nanigurado siya kadagit.
Finish na kadagit. Maraming salamat. God bless all. Shoutout na rin dyan sa mga lumalabas dyan kadagit. Shoutout sa inyo lahat. Yan, pakibasa nyo na lang. Ayan, kitang-kita nyo naman. Ayaw niya. Gutom na rin talaga silang dalawa. Pero lalaban yung brown. Ang problema lang, nalikuran siya. Ayan o. Okay na, finish na kadagit. Shoutout sa inyo lahat. Lahat ng lumalabas na yan, pakibasa na lang sa gilid. Mga kadagit. Ayan o. Ayan o. Beautiful fight na naman to. Classic fight na naman to. Sana lahat tayo kadagit. Please mag-like, subscribe at mag-share po tayo ng video na ito. Patuloy na suporta sa kultura ng gagamba. At huwag hayaang mawala at mag-uso uli ito sa buong Pilipinas. Maraming salamat sa inyo. God bless all.